Gusto ko lang naman malaman niyo na ang isipan ko'y gulong-gulo. Nagtatanong kung susundan ko siya dahil ang puso ko ay nabihag niya. What's up mga kaloko? Siya at tunay ang aking And syempre, this is your homeboy na naman, Bicolano Loco. ako'y nagmumukhang tanga. Live na naman kita di Dios sa tuyang estasyon. Inaabangan, sinusubaybayan, pinag-uurlayan di Dios sa tuyang Kubeta FM. Nagurumba, nagsasalsa. Pwede sabihin ito sa kanya, ang puso ko'y nahihirapan na. Ano pa ba ang pwede kong gawin na uubra upang maakit siya? Walagay kaya ako ng tako, magpatubo ng barba sa muso, magpalaki na magpadagdag. Hello dyan sa gabos ng mga nagdadaralan. Buksan mo, papasukin ako. Kulang lang para sa'yo. Ano bang gusto? Ano oras di Dios sa UAE ganap na alas 11:30 nin pagkaga. Buksan mo, Asin ano oras man dyan sa Pilipinas ganap na alas 3 nin pagkahapon. alam, bigyan mo puso ko sinta. Dyan sa gabos ng mga Kasi halimbawa, gwapo ka man yung mga kahaputan o mga suwestyon or kung ano pa man po ang gusto niyo sabihon. dahil hangin I-comment lang po niyo yan dyan sa tuyang comment box. Hindi po maduwa-duwa si Bicolano Loco na basahon niyan. Sisimbagon ta po yan. Hanapan ta po yan ay kung ano pa man nakasimbagan. Nasa imong hinahanap. Sagkudan sa imong gustong manuparan. Sisimbagon po yan na sa imong amigo. Mainit-init pa. Nagbabasa-basa pa. Nagtutubig-tubig. Hindi kit pang magkurkupsit. Sisimbagon niya na sa imong amigo na arugan. Sabi ko sa inyo kan subago na si Bicolano Loco. may tsokolating dala. Bigyan mo naman ng pag-asa ang puso ko sinta. Marshall, shoutout muna po kita nakasatuloy ang mga watchers. Hello dyan kay Joshua Emmanuel Go. At sa po yung batchmate dyan sa Ateneo de Naga University. Year 2009 and 2010. Hello dyan sa imo bro at sa gabos ng mga batchmates ko. Daw ako dahil managraduara. Ako, nagkabutan po ako ni Saro hanggang 2 taon. Hello dyan sa Indo Gabos. Nasa kuyang mga amigo. Kulang lang para sa'yo. Ano bang gusto mong gawin ko? And shoutout man syempre dyan sa amigo ko na si Chano Piamonte Zavala. Yan ang murag magbayli. Nangunyanyawon dyan sa City Hall nagtatrabaho bilang saro sa mga organizer. Yaw siya dyan sa opisina ka na Naga City Excursions. Hello dyan sa Ilugabos. Ng mga amigo kong dancer na iyaw dyan sa Naga City Excursions City Hall. Mabuhay po kamo gabos asin magrelikay kamo. Dahil aram ko kamo po na mga nag-house to house visit, nagkukondusir kan mga house-to-house surveys nga rin maging maugmaan sa tuyang lugar dyan sa Naga City. Bigyan mo naman ng pag-asa ang puso ko sinta. Bigyan mo naman ng pag-asa ang puso ko sinta. Inapot man ni Chano Piamonte kung ano data mayo akong commercial sa TV. Gusto ko lang naman malaman Medyo madali-dali na po na ang isip na magkauga si Bicolano Loco ng commercial. Digit na halat-halat pa. siya. Maabot naman ang year 2021. Kasi mapubi na si Bicolano Loco dyan sa Pilipinas. May hiling na nindo at salit-salit na tawo na nagyayaba-yaba kung saan man na parte kan sentro. Mahihiling na lang nindo ako na kung saan ako nagpupulok-pulok. Asin na gusto kong mampu ka mumabis to gabos. Lalo suporta sa sakuya. Asin sa gabos sa mga miyembro ka na online kabaitan. Nagsasalsa. Pwede sabihin ito sa kanya, ang puso ko'y nahihirapan na. Ano pa ba ang pwede kong Hello, shoutout man dyan kay Nonoy. And also kay Christian Ronquillo Torbeles. kaya ako ng tako, magpatubo ng
Eh, dyan sa gabusa ng mga miyembro ka na dyan sa tuwing grupo na online kabaitan, magkakaugwa kita din online games. Medyo halakaw na ang 10,000 nga rin maging premyo. And hello and shout out dyan sa moderator na kasaduyang grupo na si Maldita na nag-level up ako na siya moderator. Ngunyan, administrator na siya. Papasukin mo na. And hello my syempre dyan sa gusto ng mga membro ka na online pus nga ka na. Magsarali po ka mo dyan. Legit dyan na grupo, legit na mga urugmahan. Dyan sa online pus nga ka. Nakikita, ngunit malaki rin ang problema dahil hanggang ngayon sa'yo And also hello din kay Irving Hernandez. Ngunit iba lagi mong kasabay. Kahit madalas And dyan syempre sa amigo ko dyan sa Ateneo Avenue na si Mac Carter. Hello dyan sa imo bro, mag-ingat ka pirmi. Asin na, tumano mo syempre sa sa virus, maglikay sa chicks, asin dahil maghanap ng ibang maduduklit. buksan mo, papasukin mo na. And just sa mga gabos ng mga nag-comment na syempre dahil ko nabasa dahil sobrang rikas nakatsatuyang mga nagko-comment, i-comment na lang po nindo uturo kasi babasahan ko na lang po yan. Uturunta na lang po sa idong mga kaputan o sa idong mga question. Hello mga syempre kay Jerome Christopher Alaida. Bagay kaya ako ng tato. Magpatubo ng babasang uso. Magpalaki ng masat sa braso. And hello mga syempre dyan sa girlfriend ko na si Maria na si Marella Francesca Bertumen. Hinapot niya na ako maulit na dapat. Depende syempre sa imo babe. Na halimbawa kung mauli na ako dahil pa. Yaw sa imo ang desisyon dahil ka-love na love mo. Yaw sa imo ang huling desisyon, babe. May tsokolateng dala. Bigyan mo naman ng pag-asa ang puso ko sinta. Buksan mo, papasukin ako. Kulang lang para sa'yo. Ano bang gusto mong gawin ko para mahalin mo? Buksan mo, papasukin mo na. And also hello din dyan sa ibang mga moderator kang online na si Ryan Robles. Malaman niyo. And also din sa salong admin na yung mga sa tuwing membro na sa tuwing lado technical na si Edmund Salvino and si Au. Hello dyan sa Ilogo Boss. Alam mo bang minamahal ko siya? At tunay ang aking nadarama. Kahit ako'y nagmumukhang tanga ay ayos lang. Hello man syempre dyan kay John Kenneth Benito Kahit sabihin na nagdadalag sa tuyang unya na kunyaw sa inggaman. Ay salamat sa pagdalan. Also kay Dian Talavera naguro. and key partner manager na si Faye Descargo Pasobilio. Ako'y nahihirapan na. Ano pa ba ang pwede kong gawin? Nauubra upang maakit siya. Palagay kaya ako ng tato. And also hello din kay Emmanuel Alvarez Indicio. Yan mga nagdadaralan halipas sa Kamaligan chapter. Hello din sa Induga po. Magiringat po ka mo, araw po ka na uruan da ko asino oras-oras kong sinasabi. And kay Yogi Floroso. Para sa'yo, ano bang gusto mong gawin ko pa? Yogi Flornoy. And congratulations ulit duman sa nanggana sa Satuyang Electronic Raffle dyan sa Satuyang grupo na online kabaitan na si Tiang Tapangan. Also kay Aj binaliktad na pangaran ang ngaran na garo ambulansya, ang mga ngaran na binabaraliktad sa Facebook. Garo ito yung may mga dinudor laga na utang or may nabadusan or may natraso or kung ano pa man na may nakalaban. Basta yung man yan ang trip nindo. Hello po sa dyan ka boss and congratulations ulit. Nanggana mo ng 1 file. Bilog na 3K. Hali dyan sa satuyang sponsor na si Alex Robosa. Na
Palot man yun siya sa barko. Hindi sa imo manager sponsor Alex Robosa. Ingat ka dyan, permi dyan sa barko. At sana day ka lamang makaisip na magluksod. Magluksod dyan sa dagat. Magluksod kung ano pa man ang naisip mo na problema. Iwasan mo yan. Maglusik ka na lang. Jakulan mo na lang. Ang litrato na ka sa imong babes na si Maldita. So, hello din dyan sa brad ko na si Drew Fasistol. Sa gabos ng mga nagdadarala ng mga brad ko. Dyan sa Tau Gamma Phi Sigma. Sa gabos ng mga Triskil yun. Din pala, dyan sa brad ko na nagsaselebrar na sa iyang kumpleanyo na si Jerome Benito. Happy birthday dyan sa imo, syempre. Yes, ayan si Jerome Benito. Yan ang matibayo na mag-airbrush dyan sa Naga City. Or kung ano pa man na hinahanap nindo, hinanungod sa mga art, mga wall art, mural, or mag-imprinta, mag-tattoo, or daw ano pa man ang hinahanap nindo, minanungod sa arukan, sinabi ko sa inyo, nakasabag minanungod sa urulay ng art. Kulang naman malaman. Dyan lang nindo yan si Jerome Benito dyan sa Atubangan, kan gasolinahan. Dyan sa may San Felipe, lampas ng Ramasina. Dahil ang puso ko ay And also gusto ko mambatiyo ni happy birthday ang bukalista ka na Mr. Roots na si Ramila Martinez. Happy birthday dyan sa imo bro. Mabuhay ka. Kasi mo padagos mo lang sa idong magagayo na obra. Sa idong ginigibong mga magagayo na kanta. Ipadagos lang nindo yan. Ipabalangibog lang nindo ang sa idong maurag asin na matibay na musika. Nga rin mahubog asin maging pusog ang sa tuyang kultura. Ang sa tuyang kulturang Bicol. Mabuhay Mr. Roots. And kaya Ramila Martinez na yung frontman kan bandang Mr. Roots. magpatubo ng balbasang uso, magpalaki ng sabi ni Alex Robosa, ayop da ata maglusi. Mano ka pa man dyan sa barko? Mayo ka naman dyan ibang gigibuho. O kundi an maglusi. kulang lang para sa'yo. Ano bang And dyan sa may mga request, i-comment lang po nindo yan dyan sa satuyan comment box. mo, papasukin mo na. Munya na naman lang ako naka-live dito sa satuyan ko, Beta FM 99.34. Sa ang puso ko, Kaya medyo nag-urag-uragan sa tuyang volume control. wala kasing Kaya pa ako nakakabakal na mixer. akin na Yung plano ko, araw na makabakal ka itong mixer. Asin mador DJ kita digdi. Na araw ka itong mga door DJ sa club. Halato na lang po nindo. And also, hello din dyan sa barkada ko. Hello kay Ajong, si Skate Nose Finch. Hello dyan sa imo bro. Pinakamaurag mag-skate dyan sa Naga City. nakais Si Ajong Sige. Hello dyan sa imo bro. Ingat ka pirmi dyan. ako. Kulang lang para sa'yo. Kung hindi man sa Roman na naka-Japanese character, na day ko aram ang ngaran. Kaya syempre day ko man mababasaan sa imong pangaran. Dahil araw nga nakasabi ko naka-Japanese character ka, hello dyan, nag-iusi siya sa Japan. And also kay Kevin Bedia Serrano, Bicolano Tigang. Yan, si Kevin Bedia Serrano. Ang mauragong mga babae dyan sa online kabaitan. Gulpiho ng narimating chicks. Gulpiho ng nudes na nahagadan. Inot na nahagadan kayang si Mara. Palagay kaya ako Nagsunod si Isha. Ang nagsunod naman mo niyan si Cheryl Larizare. Yan, gulpiho ni nahagadan ng mga nudes. Hindi yun sa tuyang kagrupo asin na si Bicolano Tigang na si Kevin Bedia Serrano. kulang lang para sa'yo. Ano bang gusto mong gawin ko para mahalin mo? Buksan mo, papasukin mo na. May tsokolating dala. Bigyan mo naman ng pag-asa ako. Okay, dyan sa mga nagdadarala na rayaon sa Pilipinas, magkakaugwa ka mo ni Chansa na manggana ng 100 load.
Ano ba 150 o gibuo ng 150. mahalin mo? Yan, halik kay Maldita. Uhulaan lang nindo. Pusukin mo na Uhulaan lang nindo ang Kulaking dala ano sa itang hulaan, maisip ako at siya. And hello din syempre dyan sa sarong moderator na si Blue S. Hello dyan sa mo Blue S. Pag-asa ang puso ko sinta And hello din and shout out din kay Menard. Ano nga niya ang ngaran mo? Menard Lasiano Balbaboco. Malaman niyo Hello din sa iyo mo, Menard Lasiano Balbaboco. Nagtatanong Narigo ba po ka mo ni Chance sa manggana ning 150 worth of load? puso ko'y ano pa ba ang pwede kong gawin na Ulan lang nindo, ana. Ulan lang nindo ang exact na address ni Maldita. magpatupad Na kung saan siya naka-star. Na kung saan naka-star ang mga aki niya. sobra Lang nindo yan dyan sa satuyang dyan sa satuyang comment box. Asin manggagana ka mo ning 150 worth of cellphone load. para sa'yo. Ano bang gusto mong gawin ko para mahal? And also, hello din dyan sa nagdadala na amigo ko na si John Amador. Si Papa Gats. Hello dyan sa imo bro. And happy viewing dyan. Bigyan mo naman ang pag-asa. Oh, sabi ni Drew Francisco, si Blue S. Blue S. Ano ba yan? Blue is to Blue S. Bro, ni ina niya. Nagrurulumok. Garbutong luntay. Blue S. Blue S and hayop. Hanggang Garo ito yung nahiling mo si hubad na literato ni Ali Junisha. hinala Si buto mong lato, biglang naging luntay. Biglang naging Blue S. kahit madalas kang sumasama. And hello din dyan kay AJ Olaes. Nakais Na nagdadalan din sa tuyang niya. Raccoon! papasukin ako. Kulang lang para sa'yo. Ano bang gusto mong gawin ko para mahalin mo? Buksan mo, papasukin mo na. May tsokolate. Yan, mahanap-hanap kita ng ibang kanta. Laman ng pag-asa ang Yan, yan ang sa tuyang napili. Mahanap po kita ng mga OPM, mga original Filipino music kasi na, halimbawa, gwapo ka man na request, i-comment lang nindo yan dyan sa tuyang comment box. Siyempre, punta po yan. Iniiwan sa rong song na halipasa. Mahanap kitang song. Okay, ito yung mga yan, hindi na lang. Siyempre nga, mabuhay-buhayan ng sa tuyang hapon. Ay, bako na yan. Okay, sige. Diyan sa sa may mga request, ano po, i-comment na lang po nindo yan dyan. Diyan sa satuyang comment box at sinahanapon tapo yan. Okay, sige. Yan, this song halik pa sa Dice and K9. Yan sasabayan ni Bicolano Loco. Yeah. This is my original composition. This song is called Istricto. Ako ni indoor na ta, lagang hala, baan kuko, kusa kamot, pwede kaya pantanggal ni balakubak, sa kada kagaw may nakakaibang tuyumad, pwede man pambukas ning nips, kakakanin ko supula sabay hadok sa lips, pag may nabilog na asukar sa fingertips, supsupon mo na sa nadain na mag-resist, sumutot ko dahil na nag-start, sige kaya ang kakaprino sa lubak na part, lalo na ako ni ka ang sunok, sige sana tadokan sa imong suso, yeah. Istrito sa koko bago magpaintra, tarimot. Oh, yan! Yeah, dahil sumo. Istrito sa koko. Yeah, come on. Padangan tunay na L-O-V. Dali pakin mata ko'y nainit sa mo. Istrito sa koko. Okay, and third verse. Yeah, yeah.
Sa inuman ikang prinsesa, papatukaon ka permisa, kabisera, gabos na sumsuman sa imo nakaprontera. Lulutuon ko supang pista, kayang-kayang ihatod, dawa matanga na, dahil takot sa checkpoint pati kipapa. Snap sa kuya ko na ko malamuda, maihatod ka lang sa indo lalo kung burat na. Pero paano ko na ko, dahil pahalikon, magbakalin migin dito tapos ako interviewon. Pag siya sa kuya na tapos mong buwini na nasala. Agumon, yeah, come on. Yan nasa ko yung ginibong song. Ginibong song, stricto. Stricto sa koko. Aneroy mo. Dami ka, sa parane araw ka ba. Stricto. Yan, sa ko sa mga nagdadaralan na di ba, ugap po ka mo ni mga comment dyan, ugap po ka mo ni mga kaputan. Yan, nanaininda. Dahil slimki na yun naman ito. Good chiga. Yan, this is ano yun, saro sa mga ginibo ko. Yeah, yun yun, saro sa ginibo kong rap. This song is entitled Manengdang. Si Manengdang kulang sa kajot, ngunya na bulan kaya siya ngunya na natigang. Hinanapan king, balik na maning, karakaiba na ni Manay mo para malibang. Natigang na naman si Manay mong gindang. Ang sa iya nga tama na ikot sa baba, garo na naman nadagdang. Sa kalayo, si Kagumo, utong na naman sa luwas na tinampo. Utang trabaho, burin ni na utang trabaho. Utang trabaho. Okay, ulit ta. Oh, I'm sorry biglaan lang iniyo Buray ni na biglaan, mayong ensayo. So, kaya ano yung nasulat Okay, again, ulitin ta. Natigang. Si Manengdang kulang sa kajot, ngunya na bulan kaya siya ngunya ni natigang. Hinanapan ning, boy nagbabaling, karakaiba na ni Manay mo para malibang. Natigang na naman si Manay mo indang. At sa iya nga tama na ikot sa baba, garo na naman nadangdang. Sa kalayo, si Agumo, uto na naman sa luwas ka dinampo. Utang trabaho, magsumabisyo, aga utubagin ng papaon tuloy piso. Ngunyan mayo ka ng malibangan, sobrang sawa na sa kirismisan. Siging hanap ng maaatuman, kaya si panina pagkikitaran. Hoy Manay, gulping bagay, tanggal tanglay, ganda tulay. Kung baga to, si mong buday, pumulit ka sa imong balay. Para duman mo na sana sa dirihon, si Agum ni Madi mo dahil ang abalahon. Pumulit ka na tamay kapot akong bala pa bago takapakan yuhang balusod sa karapason. Natigang. Si Manay mong indang, kahit talaga kapudo hagad na ikong dinagarapot ang bagang. Ngunyan sabihin mo, kung ako mo pa talaga ang magbago, daig ka magtagas payo, baka sa sunod ikanaan pa ang tulon ko. Pwede mo talagang matigang, basta sa dirin mo na lang. Bakong ibabalang mo pa sa kuya, tapos sige mong kalang-kalang. Manay indang pumundo ka, nakagibo mo, sabi kang kapitan. Buong barangay aram nagibo mo, kaya di ka rin naragihan. Pati mga aking mong nagrarayog, dahil ka na binibisahan. Magtindir ka na sana dyan sa akin, para dahil ka na malabyuan. Oy, Manay, patapos na ang pagkaratarasan. Naman madamo mo para magbago ka na. Pero kung sa kuya, ika makikita ka sa ba, mayroon na kung pakiarap sa buhay mong binibita na. Yan! Yan ang sa kuyang song. Oh, buray solid yan, buray natigang. Buray medyo, buray ni na medyo nasala-sala. Ay. Water please. Okay, this is your homeboy, Bicolano Loco. God bless and peace out.